puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtals programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakolupyo da sayang kabwasan.
Maktorion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Muhares. Paibamad si kapaborito Errol Horado. Diyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunata na Huwebes, Pizza 14 at bulan na Agosto 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual siningkat at bypass operation Shabu asamsam na otoridad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Driver na electric bike tan motorsiklo at tumakyar imbatik patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran na walad gilig na karsada at talapos naluluganan sa kay at sarayan biktima inatoy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Minor de edad siningkat kaya rin si Katoy nantakaw at pwesto. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Budget na 2026 papapuraon na Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Divorce bill unaarangkada at Senado. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Akap program na ekala at 2026 budget. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Presidente Marcos papaimbestigahan to sa may kontraktor. Yakala na 5.16 billion flood control project. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Samploy taon yaugaw. Criminal liability unorangkada at Senado. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balita lokal. Naibatik lawari so atakaw ya item yapan kayarian na 37 anyo sa iya negosyante. Agawa so insidente jada barangay Gebel bali na sa Nasinto Pangasinan. Sa may biktima so kinabatid nga ranto na Joey Vargas sa Servito. Lega niya sa may suspect so minor de edad. Jad ginawa ng investigasyon na pulis sa Nasinto. Oras na alas 12:15 na ngaram sa may biktima so limada banog na pwesto to niya na naimano to na sa may perto da banog na pwesto so akalukas na pinilit yan nilukasan. Naimano na abitlan na biktima yan nababalang sa jetmatic pump na nanggawa na inventory. Adiskubre to na nababalay sa sakay galona yapenta latex yamang kantidad na 880 piso. Ninang na nga so kaliber-liber na pwesto to niya tana na imano ton walay lakin na akalagay jada asinggarada pwesto ya wala da abay na pisto to niya. Tampol ya anawag na police assistant so biktima tantampol ya na aresto sa bitlan suspect. Recover so ta tinakaw to niyan jetmatic pump sa kaya penta latex tan na asamsam so sa kaya balisong sa may suspect sinawit jada Mapandan Community Hospital panipasilong at medical examination antes ya turnover jada duty officer na Women's Children's Police Desk for proper disposition. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Imbatik jad patambalan sa duwaran katao kaya rin at talapos at oras na alas 5:40 na kabuasan
jad barangay Makalang, balay na Dasol, Pangasinan. Kinabat iray biktima da ngaran niya Jomari Navas Modilo, 19 anyos, tana Marilyn Alejos Kitun, 53 anyos, si karay at talapos na Isuzu Cruise van, yamamanehoan na Christian Fernandez Lucina, 31 anyos. Diyan ginawa ng investigasyon na Dasol Police sa may luluganan so mamarap dyan south direction nan alos kontrol to niya sumunibila singagan na impakatalapos to niya at sare biktima tan bimangga at sa may konkretong simento tan naggiwang-giwang at karsada antes siya bimangga at konkretong poste. At talapos nabit na luluganan ni Ray Duarang biktima dagan niya manalagar ira na luluganan. Kanjad na biskag na pakatalapos na Duarang biktima si Karay kagamor na sugat yad nandurong parte na laman tan si Karay imbatika nasare ng respondin Dasol Emergency Response Team yanawit yad Dasol Community Hospital pian tambalin so inakudan na sugata bang balit karumanan lang tuloy lapo da samaya manangara na Marlin Alejos Kituna sunandian na bilay lega niya babatik dyan patambalan na sa meluluganan so intilak dabitlan na lugar tan sa kason reckless imprudence resulting in homicide so ang damage sa to property so isagap jad korte laban dabitlan na driver. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Muli si mampapaabig sa duwaran drivers kayari yasika rin ang banggaan na yagawad oras na alas 6:35 na Kabosan, Jed National Highway na Barangay Malabago, Mangaldan, Pangasinan na sa involved luluganan na black white electric bike mamanihoanan Miguel Velasquez Soriano 72 anyos tana black Kawasaki Badja yamamanihoanan Jana Paul Avalos Kadurna 28 anyos. Diyan inisyal investigasyon na pulis akabatan niya sa may electric bike so timunda jada bandad abalaton na karsada yasikatoy only ko ada highway ada south na mamarat jada north direction lega niya sa may motorsiklo sumamarat pa jad isa direction ya base ada CCTV footage ya nala da singgari ang kagawa na insidente maples subatik na motorsiklo lega niya bimaltang karsada yan na resulta ada agawan aksidente kaya rin atumakyar sa duwaran luluganan akagamor na sugat iraya duwaran drivers tan si Karim batik nasaren ng responden na Rural Health Unit Ambulance yan batik jad Region 1 Medical Center at Syudad Nadagupan. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Asingkat na taklay na ulo iso street level individual at ginawan na drug bypass operation ya ginawad oras na alas 2:30 ng araw jad barangay Kablong, bali na Santa Barbara, Pangasinan sa may suspect so kinabat ang ngaranton na Brian Cruz Pires 28 anyos si katoy dinigkamya tampol na saraya kabiyangan na Pulis Santa Barbara jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 akumpiska at 5 na suspect so duwaran head sealed transparent plastic sachet yan ang karga na Shabu 500 piso bypass money tansa kaya piraso na tic-tac container small plastic box sa may Shabu so mambulat na 0.12 gramo ya walay balurton na 816 piso saraya kumpiskan ebidensya so inawit jad police station for proper documentation tam proper disposition sa may suspect so impisok ag karsel tan si katoy unarap ad kason in Sungay na Republica 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag adasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the
City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Umapila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso na agarang aprubahan ang panukalang national budget para sa taong 2026 na mahalagang hakbang para sa pagtataguyod ng mas maunlad na kinabukasan para sa bansa. Ang mensahe ng Pangulo hinikayat ang mga mambabatas na mabilis na ipasa ang panukala para maisakatuparan ang mga layunin ng Administrasyong Bagong Pilipinas. Ang panukalang 2026 National Budget ay naglalaman ng mga prioridad ng pamahalaan sa paggugol ng pondo, kabilang na ang mga programa sa infrastruktura, edukasyon, kalusugan at digitalisasyon na mga susi sa pag-abot ng inklusibong pag-unlad at pangmatagalang kaunlaran. Nauna nang isinumite ng DBM o Department of Budget and Management ang 6.793 trillion pesos National Expenditure Program sa Kamara at nakatakda namang magsagawa ng deliberasyon sa mga susunod na araw. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, inalisan na ng pondo ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP na programa ng DSWD sa ilalim ng panukalang 6.793 trillion pesos na budget sa 2026 ng pamahalaan. Kinumpirma ni DBM Secretary Amena Pangandaman na tinanggal na ng gobyerno ang naturang Social Welfare Program. Ang AKAP ay unang inintroduce noong 2023 ni Speaker Martin Romualdez at dating House Appropriations Chairman Representative Elizalde Co upang magkaloob ng pinansyal na ayuda sa mga minimum wage lamang ang kinikita mula sa mahihirap na mga Pinoy at naapektado ng mataas na inflation. Subalit umani ng batikos mula sa mga kritiko ang umano'y pet project ni Romualdez na naisali sa 2024 national budget at maging sa taong 2025 kung saan nasa 26 billion pesos ang alokasyon kada taon. Ipiniliwanag naman ni Pangandaman na hindi na pinondohan ang AKAP sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program ng gobyerno dahil rin sa limitadong fiscal space. Samantala may pondong 113 billion pesos
para sa mga pantawid, pamilyang Pilipinong program of 4Ps at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program. Nasa 4,000 o 4,400,000 marginalized households na beneficiaries ng 4Ps ang mabibigyan ng iba't ibang pinansyal na tulong. Tulong pinansyal din para sa manggagawang manggigipit o magigipit dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng kalamidad ang silbi ng TUPAD. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, muling inihain ni Senator Risa Hontiveros ang panukalang batas na magkaroon ng diborsyo sa bansa sa Senate Bill 394 na tatawaging Dissolution of Marriage Act. Kapag naging batas, ayon kay Hontiveros, na kapag nasira na ang kasal at hindi na talaga pwedeng magkasundo ang mag-asawa, katungkulan ng Estado na magbigay ng solusyon at iligtas ang mga bata mula sa sakit, stress at paghihirap na makita regular at walang katapusang pagtatalo ng kanilang mga magulang. Ayon pa kay Hontiveros, bahagi na ng realidad ang maraming unhappy, failed o abusive marriages sa lahat ng uri ng antas ng lipunan ng mga Pilipino. Base rin anya sa data, palaging ang mga kababaihan ang nakararanas ng pang-aabuso at karahasan. Sa datos ng Philippine National Police, tumaas ang insidente ng violence against women mula 2024 o 2004 hanggang 2012. Sinabi ni Hontiveros sa nais ng mga kababaihan na mawaksan ang pang-aabuso sa kanila at iginigit ang kanilang karapatan na magkaroon ng absolute divorce. Kapag naging batas ang absolute divorce, ang termination ng kasal ay dadaan sa isang legal proceeding kung saan maaaring maghain ng petisyon ang isa o ang both parties at kapag naaprubahan ay babalik ang mag-asawa sa kanilang single status. Titiyakin din na ang court proceedings para sa pagbibigay ng absolute divorce ay mura, mabilis at abot kaya lalo na sa mga mahihirap na litigants. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, gumulong na sa Senado ang panukalang ibaba sa 10 taong gulang ang edad ng criminal responsibility. Sa privilege speech ni Senator Robin Padilla, nilinaw nito na ang kanyang panukala ay para lamang sa mga batang nakagawa ng karumal-dumal na krimen. Naniniwala si Padilla na ang mga menor de edad na nakagawa ng heinous crime ay hindi na dapat ituring na mga bata. Kahit bata pa lamang ay dapat alam na ng mga ito ang kanilang pananagutan. Inisa-isa rin niya ang mga naganap na krimen kamakailan kung saan mga menor de edad ang nang-rape, nang-hold up. Binanggit din ni Padilla na malaki rin ang impluwensya ng internet sa isip at ugali ng mga bata. Sa interpelasyon ni Senator Rapi Tulfo, binanggit nito na sa mga karating na bansa ng Pilipinas, ang edad ng criminal responsibility ay mababa kaysa sa 15 years old na kasalukuyang sinusunod sa Pilipinas. Sinabi ni Tulfo na Australia at United Kingdom, ang criminal liability ay 10 years old samantalang sa Brunei at maging sa India ay 7 taong gulang. Ayon naman kay Senator Ronald Bato de la Rosa, may mga pagkakataon na hindi na mga bata ang ginagamit ng mga sindikato, kundi sila na mismo ang bumubuo ng sindikato. Dagdag ni de la Rosa na palagi ring nakahanda ang birth certificate ng mga bata tuwing sila ay huhulihin. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, pinaiimbestigahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Centerways Construction and Development Incorporated na umano'y pagmamayari ni Lawrence Lubiano na nakakuha umano ng 5.16 billion pesos na flood control projects. Magugunit ang kabilang ang pangalan ni Lubiano sa mga ibinunyag ni Pangulong Marcos na top donor sa 2022 senatorial election ni Senate President Francis Escudero, na kung saan ang nag-donate umano ng 30 million pesos para sa kampanya ng senador. Batay sa mapagkakatiwalaang nakapagsabi kay Pangulo,
Agarang ipag-iimbestiga sa lahat ng kumpanya kabilang na ang kay Lubiano na nakakuha ng kontrata mula 2021 hanggang 2024. Maliban kay Escudero, si Lubiano ay kilala ding malapit kay Vice Governor Diday Co, na kapatid ni Congressman Zaldi Co, na kasama rin sa 15 na pinangalanang kontratista ng Pangulo. Maliban sa biglaang paglobo ng kanyang kontrata na kung saan noong 2021 ay 5 lamang ang kanyang flood control project, sumirit ito sa 44 na kontrata noong 2022. Ang kumpanya ni Lubiano ay pang-7 sa 15 top flood control projects contractors na pinangalanan ni Marcos. Natuklasan din ang 96% ng proyekto ng kumpanya ni Lubiano mula 2021 hanggang 2024 ay nasa Bicol Region habang 3% ay nasa Central Visayas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence.
Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bungalion, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, ating magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, petsa 14 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga hanggang alas 7:30. Ayan na, anang umaga. At gaya ng dati, kung meron kayong mga hinaing, mga reklamo, sumbong, mga reaction, suggestion, opinion, mangyaring tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0946-503-6465 at yung personal na text line ko 0946-503-6465, no? At okay. sa atin namang Facebook, live na live pa rin tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din po sa ating YouTube channel. Ayan. Okay. Umpisahan na natin ang pagtalakay sa mga init na issue. Napakaraming issue ngayon. Napakaraming kwan din. Flood no control project. No control. Flood control project. Flood no control. Na ginawa sa ginawa at kasalukuyang ginagawa sa iba't ibang mga distrito dito sa lalawigan ng Pangasinan, lalong-lalo na dito sa 3rd District. Meron tayong mga mga dokumento dito na nagpapatunay na napakaraming mga flood control project na ginawa mula 2022 hanggang sa kasalukuyan. Ang binabanggit mo 2022 Mula 2022 hanggang 2020 ito 2025. Ang dokumento naman na hawak ko 2025 lang muna. 2025. So ang nakuha kong papel yan 2025 Pangasinan Port District Engineering. So ang Pangasinan Port Engineering District, ibig sabihin niyan, ang sakop niyan ay 3rd District. At meron din akong dokumento ng Pangasinan 2nd District Engineering. Ayan, okay. So 2025 yan 2025 yung sa akin naman pag sinabing 2025 ngayong kasalukuyan. Okay. Yung hawak ko naman 2023. Napakarami yung flood control project dito sa 3rd District. So sa dami ng flood control na ginawa, bakit nagkakaroon pa ng malawakang pagbaha
sana nasolusyonan na yan kung sa dami ng mga flood control na ginawa at pinunduhan ng billion of piso. 'Di ba? Sino ba yung mga dyan? Mga lumalabas na mga kontraktor dito sa 3rd District? Dito diba? sa 3rd District. Kaya nga ako nag-highlights itong hawak kong dokumento. Highlights tsaka itong dokumento. Yun yung binilang ko itong ito as of August 13 meron pang okay. May pa ito. August 13 kahapon. Kahapon ko nakuha ito. Okay. Yan ang kagandahan kasi ng FOI, yung Freedom of Information. Hindi, tsaka alam mo nang masukisok. Okay. Sige. Okay. Bilangin ko muna itong flood control 3rd District. 3rd District. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 12 13 14 15 16 17 18 19. 19 na. 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Ayan. 31. Okay. 31. Hindi pa tapos. 32 33 34 35 36 37 38 39 40. 41. 42 43 44 45 46 flood control projects. Okay, 3rd District alone. Okay, magbanggit ka nga ng mga slope protection o flood control project diyan. Okay. Ikumpara natin itong 2023. Okay. Kasi makita natin kung inulit yung mga project na yan. Sige. Okay. Ito. Regular infra GAA 2025 construction Construction of slope protection works along Agno River, Barangay Gulaw, San Carlos City, Pangasinan. Gulaw. Contractor. Alcel Construction. Alcel. Amount. 47,240,000 plus. Okay, Gulaw, Barangay Gulaw. Okay, meron din along Agno River. Okay, meron ding Barangay Gulaw dito noong 2023. Agno River, Barangay Gulaw, San Carlos City, Pangasinan. Na yung notice of award January 31, 2023. Contractor yung contract signing February 9, 2023. Yung pondo 26,460,000. Magano? Okay. So, parehas sa barangay. Ang title dito is slope protection. Slope protection din dyan. Slope protection din. Maraming slope yan Teka. 2025 itong binabasa ko Okay, 2023 rin ito. 2023. Okay. Yung sa akin, 2023. 2025 sa'yo. Infra year, 2025. So, 2023, 2025. So, dalawang taon lang ang pagitan. Sinong contractor dyan? Hindi nabanggit kung sinong contractor. Andali, hanapin ko. 2023? Oo, January ito. January. Sige. Okay. So, Barangay Gulaw, San Carlos City. Parang yata, nagdo-double funding yata ito. Hindi naman siguro. Baka karugtong? Ewan ko. Karugtong? Kasi 2025 yan So, puntahin mo, 47 million, tapos magkano yan? 26 million. 26 million. So, yun po. Okay, magbanggit ka pa dyan at ikumpara natin itong mga... Hanapin ko yung Barangay Gulaw mo. Kasi ito, nung 2023, Barangay Agno River, Barangay Gulaw, San Carlos City, Pangasinan. Notice of award January 31, 2023. San Carlos yan, San Carlos. San Carlos. Ito. Okay. Hindi mo kaagad sinabi na meron ka palang ipapahanap Alam mo, kaya nga kinukumpara natin kumpleto ako sa detalye pagdating sa ganyan. Ayan. Makikita ko rin kung sino ang contractor niyan. Okay. Ida mo alaba na daisat yakin, daisat ya pagkakatawan. Barangay Gulaw. Slow protection. Agno River. 2023, 25,911,000. 26 yun nasa akin. Baka na yan. Baka
na round off na nila. Kasi meron akong nakikita dito. Construction of slope protection works along Agno River, Barangay Gilaw, San Carlos City. Amount 25,911,000. So hindi magkatugma. 26 million itong nandito, 460. 2023 ito 2023. 2023 ito. Okay. Inumpisan siya ng February 2023, natapos ng September. Okay. 2023. Amount 25,911,000. Contractor Ballesteros Construction and Supply. Tingnan mo. Yan. So regular infra GAA 2023. Okay. Yung Ballesteros Construction Supply, ang pagkakalam ko dyan nakabase dyan sa bayan ng Bugal yun. Yung kanya parang si kanya na iyan Ballesteros. Okay, so yun ang ano. Okay. Yan ang nakita ko dito sa 2023. Okay. So, meron 2025, 'di ba? Yung sinasabi mo. Yung 2025 itong nasa akin. Barangay Gilaw din. Gilaw din, Alcel naman. 47 million. Ibig sabihin so sa isang barangay na slope protection, merong 2023, may 2025. Okay? Ayun. Okay. Next. Construction of flood control. Structure, Barangay Malimpag. Malasiki. Okay. Magkano ang presyo niyan? Ang presyo 9,550,000. Meron din dito. Yung Ingalira River, Barangay Malimpag, Malasiki. Notice of award. Sandali. Ingalira. Malimpag uli? Malimpag. Anong title ng programa dyan? Construction of slope protection. Slope protection. Ito naman flood control. Flood control. Pero Barangay Malimpag Malimpag. Magano, ate research mo agta man ng tungtong. At sayo bumbang ko akin Pero 2025 ang hawak ko. 2023 ito Contractor. Mighty Way. Dito yung pimaway may contractor. Hindi pa wala mo ba yung contractor Ano pong kulalamot? Agam ko muna masakbaya. Ilan ang presyo niyan? 9,550,000. Pero yan nandito 19,600,000. Yeah. Nagkaroon ng notice of award January 31, 2023 at signing ng contract February 9, 2023. So parang okay. Ate ibabagamay ako na nangiratay kontraktor okay. Imbaga masakbay. Okay, abante yung mga iba. Mga iba dyan. Construction flood control. Barangay Aliaga, Malasiki. Meron ka? 2023? Walang Aliaga dito. Dito 2025. Jusmac Builders. Jusmac. Okay. Ay, Jusmac, Diyos ko. Yung Jusmac ba taga Huwag mo nang banggitin na taga Santa Barbara na ang may-ari si Litlit. Huwag mo nang banggitin. Teka, binanggit mo Binanggit mo? Binanggit mo ba? Binanggit mo Kasi, alam mo kung bakit? Napakaraming Jusmac dito na proyekto ng flood control. Sino ba itong Jusmac, Mighty Way, at saka itong si JG Garcia Construction. Mamaya, banggitin natin yung mga project nila. Okay. Ito ho ay legit na papeles ho ito. Hindi ho kami nag-iimbento dahil total, iniimbestigahan lang din ni Pangulong Marcos yung mga flood control dyan. Kaya inilalabas din namin yung mga... Makisabay na tayo dito sa Pangasinan. Kasi nabanggit naman ni Presidente, isa sa mga probinsya, Pangasinan Number 4. Di ba? Na may pinakamaraming flood control project. At number 3 sa pinaka-worst na baha. Diba? Okay. Ito, construction of flood control, Jusmac Builders, 9.5 million. Next. Okay. Construction of flood control structure, Barangay Talos Patang. Okay. Malasiki. Contractor, Mighty Way Construction and Supply. Amount 9,542,000. Wala ka dyan? Meron dito. 2023? 2023 meron. Sige, basahin mo. Teka, bakit 2023 ang hawak mo? Dapat 2024 ka. Kasi 2025 ako. Kaya nga Pero bukas, pwede tayong mag 2022 hanggang 2025. Ayan. Di ba nilabas ko yun kahapon? Yung kahapon, Mighty Way.
Oh, Mightyway. Mightyway yung contractor nun eh. Di ba yung nilabas ko kahapon, parehas din yan. Barangay Talos. Pero etong hawak ko ngayon, mas detalyado. Oo. Pati yung kanilang mga GAA 2025 SSP, mga ganun nakalagay. Sige. Pati yung kanilang 25A J0028, gumaganon may mga code. Pero yan mga yan completed na. Completed, ongoing. Same, basta 2025. Wag na natin pag-usapan yung Okay. Marami yan eh. Mightyway. Marami pa ito. Ito. Construction of slope protection along Agno River, Barangay Maliwer, Bayambang. Contractor, Mightyway Construction. Namamayagpag ang Mightyway at saka yung Jusmac. Sandali, meron pala akong hindi nalagyan dito. Namamayagpag ang Jusmac. Mightyway at saka Mighty. Sino mga ito? 28,356,000. Oo. Yan yung sige, basahin mo na lahat yung mga 2025. Ang dami yan eh. Next. Slope protection along Ingalera River, Barangay Kawayan Bugtong, Malasikilamat. 42 million pesos. JG Garcia Construction and Supply. Okay. Yan. JG Garcia, namamayagpag din. So tatlo sila namamayagpag dyan. Actually, tatlo talaga. Next. Another slope protection. Barangay Pias to Barangay Poblacion, Mapandan. Another JG Garcia Construction. And another 42 million. So dalawang 42 magkasunod. Next. Construction of slope protection, Barangay Kabatling, Malasiki. 42,500,000 plus. Mightyway Construction. May pag naman. Talagang mighty. Construction flood control along Agno River, Barangay Manambong, Bayambang. Contractor, Jusmac Builders. Nagdalaslasan silang tatlo. Oo nga, parang election nagdalaslasan. Tali. Tali. Jusmac. 42,500,000. Teka. Si JG Garcia nakakuha ng 42,500,000 plus sa Malasiki, sa Bugtong. Meron pa siyang Mapandan na slope protection, 42 million. May si Mightyway naman, slope protection, Kabatling, 42,500,000. Si Jusmac, 42,500,000 din. Uniform ang tanong dyan, para magkadikit yung yung mga presyo yung cost of project. Itong binabanggit ko, hindi pa tayo tapos nakakadalawang page pa lang tayo. Yung tanong namin, tatlo yung tanong dito sino itong mga tatlong kontraktor na ito na namamayagpag sa mga project dyan sa 3rd District? Pag ang pondo ay 49 million pababa, ang bidding ang bidding dito sa may 4th District, Engineering District. Dito sa District Office. Okay. Kasi kuan yan yung 50 million above, siyempre region na yan. Region na yan. Kaya ginawa nila hanggang 49.999999 yung project. Para sa ganoon ang mag-implement dito sa district office. Sige, ituloy natin. Okay. Ituloy natin. Construction flood control, Barangay Ano? Dyan sa San Carlos yan. San Carlos. Barangay Ano. Barangay Ano. 28,356,000. Ayan. Jusmac Builders. Namamayagpag talaga. Tali. Tali. Flood control project, Barangay Inarangan, San Carlos City. Jusmac Builders. Tali. 29,200,000. Ang daming ko yan ang daming flood control yan flood control project. Along San Juan River, Agdao Section, San Carlos City. Jusmac Builders, 24,700,000. Tali. Sige ka, man-score ka man. So, ibig sabihin yan, pag sama total yung project na yan, aabot yan ng bilyon. Aabot yan kasi 2025 pa lang to Kaya nga So, alam mo, ito,
Ang napapansin ko lang dito, itong 2025, siguro pag nag-atras pa tayo ng taon, mas marami. Ang nasa top na contractor dito ay itong si Mighty Way Construction, itong si Jusmac, ang tingaran to ay Builders and Construction Supply, at saka itong si JG. Itong si JG Garcia. JG Garcia. Okay, ngayon, ilan yung sinabi ni Presidente Marcos na yung bilang ng flood control project, di ba? 313. Sa Pangasinan? Sa Pangasinan. Oo. 313, di ba? Diyan pa lang 46 na yung bilang ko dito. 2025 pa lang to. Yung 2023. Siguro ang hindi natin ang hindi ko narinig kay Pangulong Marcos kasi kung anong taon yung binabanggit niya. Kasi nang nagbanggit siya ng figure. Ang alam ko 2022 magmula ba 2022 yan Yung 2022 mula 2022 hanggang 2022. Oo, yun ang pinapaimbestigahan nila yata Sige, wag kang mag-alala at pagtutuunan ko ng pansin yung sinasabi mo. So, ibilangin ko yung flood control project magmula 2022 hanggang 2025. Okay, ngayon, Takadsatan. Okay, itong tatlong kontraktor na ito na namamayagpag sa 3rd District. Sandali. Ito 3rd District lang Okay, sino ba ang mga ito? At gaano ka-close doon sa mismong congressman ng 3rd District? Kung wag mong banggitin na close. Kasi nga dumadaan sila sa proseso. Correct. Diba may bidding? Dumadaan sa proseso. Kaya nga yung bid nila sa iba't ibang project, pag sinabing 42 million, uniform. Okay. 42 million. Tanong. Bakit tatatlo ba ang kontraktor sa Pangasinan? Bakit sila lahat ang nakakakuha ng project? Sila yung namamayagpag sa mga project na yan. Pag may bidding, kulang ng requirements yung mga sumasali. May kulang sila kaya sila siguro disqualified. Aba. Oo. Bigyan mo sila ng benefit of the doubt. Daw? Kasi diyan ako yung nalilito Huwag kang malito. Kasi sa dami ng mga kontraktor sa Pangasinan, bakit itong mga tatlong kontraktor na ito, Mighty Way, Jusmac at JJ Garcia, sila yung namamayagpag sa 3rd District. Ang binabanggit ko dito, natin dito, flood control lang flood wala control. pa yung construction of road dito. Wala pa yung mga main road na yung mga pangalan ng tatlong yan, meron din sila. Talagang napakalakas nila sa 3rd District. Napakalakas nila. Hindi kaya nagkakaroon ng siyempre yung sabi ni Presidente kanina, yung balita mo, pinapaimbestigahan yung isang kontraktor, yung kilalang kontraktor. Alam mo, mayroon akong narinig na sinabi ni Mayor Magalong kahapon ano yung sabi? Na pag-iimbestigahan dapat yan, hindi lang mga kontraktor. Dapat meron din mga opisyal ng gobyerno. Correct. Merong elected official. Kasi tatlo yan. Tatlo yan. Sino ba yung nag-initiate ng pundo? Pati diba? Yung mga kawani ng puro walang hiya, isama rin sa investigasyon. Correct. Diba? Sino ang nag-initiate ng pundo para punduhan ang proyekto? Diba? Yung elected official. Ngayon, saan ibinigay yung pundo na yan? Sino mag-implement? Ang DPWH. At yung DPWH, sila ngayon ang maglalagay sa PhilJeps sa project na yan kung sino yung sasali sa bidding. Okay, ngayon ito ngayon yung mga kontraktor, bakit sila lahat yung nakakuha ng kontrata diyan? Tatlong kontraktor ang nakakakuha ng kontrata. Meron ding nakakasingit. Pero maliit lang. Pero sa 10 project merong isa, dalawa. Tingnan mo yan. Ayan yung binanggit ko. Mighty Way, Jusmac at saka JG Garcia. Pero nakakuha rin yung Alcel, 47 million. Di ba? Meron ding Leza Construction. Meron din yan, may lumabas din na pangalan yan. So ilan lang yan. Ilan lang na
Diyan yung nabanggit kong Leza Construction and Supply, Barangay Tubag, San Carlos, 28 million. 28 million. Oo. May nakasingit din na isang may iba-iba rin. Pero uniform ito 28 million, Mighty Way, 28 million, Leza Construction, 28 million, JHI Construction, 28 million, LXS Builders, 28 million, 5J&G Construction. Okay. Uniform. Uniform. So, yun po yung tatalakayan natin. Pero yung mga yung mga kasunod na numero, doon lang nagkakaiba. Okay. Mamaya talakayan natin kung magkano yung agency estimate project. Kung magkano talaga. At saka pangalawang tanong, sunod niyang tanong mo, isingit ko lang na tanong. Sa dami ng mga ginagawa nito, na halos sabay-sabay, 2025, ibig sabihin, agalay karakal at totoo dararaya. Agalay karakal ya equipment dararaya. Kasi sabay-sabay Sabay-sabay. Tapos yung duration ng project, ilang buwan lang. Ilang buwan lang yung yung duration ng project na So gaano karami ang manpower ng isang kontraktor, gaano karami ng equipment ng isang kontraktor, bakit sabay-sabay yung mga project na yan na binigay sa tatlong kontraktor? Mamaya, kasunod niyan, isunod natin itong Pangasinan 2nd District Engineering. Dahil may namamayagpag din na kontraktor dito. Isa yata merong Mighty Way, meron ding Berson. Meron ding JG Garcia. Yang tatlong yan ang namamayagpag din. Yun ang namamayagpag sa Pangasinan na kontraktor. Okay. Yan po, italakayan namin yan. Makalipas naman po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Mabigya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Uy, good morning kay Junjun Gabrielio ng Barangay Macabito. Aha. Kahapon yung duty of the day siya kahapon. Oo. Thursday. At ganun din si Kapitan Saldi Bauson. Uy, Macabito. Meron ding kwan dyan yung Ingalira River dyan. Yung ginawa na flood control dyan. Nalawakalat yun. Oo. Kahit babasan ko na gaya karakal. Sa dami nga yan eh. 2025 flood control. Di mo na tataluran kin. Contractor, the 3rd district. Namamayagpag nga eh. 46. Namamayagpag yung tatlong kontraktor. Ano kaya ang kwan dyan? Magandang kwan yung baka magaling silang mag-deliver. Deliver ng ng project. Project. Kasi ito dumaan naman sa proseso. Daw? Dumaan sa bidding. Bakit hindi mo mabanggit? Hindi ko mabanggit bidding? Lagi silang sila yung nandito na nababanggit dami nito. Tingnan mo yung kwan yung nandito sa akin. Puro January 31, 2023 nung nagkaroon ng notice of award. Pare-parehas na kontraktor. Pare-parehas na pizza yung sa mga project na abitbang mga flood control project yan sa 3rd district. Mighty Way. JG Garcia at ano yung isa na namamayagpag? Yung Jusmark. Jusmark. Magaling sila siguro sa pagdating ng eleksyon. Yung nabanggit naman natin kanina bago tayo mag-commercial. Itong sa 2nd Pangasinan Engineering District. Mighty Way, slow protection. Mahilig sa slow protection itong si Mighty Way, Tsaka itong si JG Garcia. Hahanapin ko dito si Jusmac. Baka wala nang Jusmac dito. Hindi, 3rd district si Jusmac 3rd district siyempre yung JG Garcia itong JG Garcia, itong isang page na hawak ko. Ay, grabe mo manay nga rantuya. Ay, gilek karakal. Namamayagpag din. Pero itong Berson, meron din ako nakita dito na mga pangalan. Yung Berson Construction, kilala ko yan. Dating supplier ng dating vice governor. Hayaan mo na yung niya, kung ano siya dati. Ngayon, napag-aralan niya yung pag-construct. Ang pupuntuhan natin dito, bakit siya rin ang namamayagpag? Itong si Berson, ay meron siyang katsukaran. Na isang nagngangalang Ed. Pulgas. Hindi ko alam basta Ed. Oo. Berson. Permanent Bridge, Carpio, 38 million.
Berson Permanent Bridge, Bungalon, Bungalon. 27 may Bungalon. Bungalon. Permanent Bridge Curambeng, 42 million. Riverbank Protection, 66 million. Riverbank Protection, Pangapisan Norte, 93 million. Aba, mas malaki ito. 93 million. Riverbank Protection, Basing, Bunlalakaw, mga tarim. So 93 million 94 million. Mga 93 implemented by region na yan. Regional office na yan. Pero siya ang siya ang kontraktor. Napakalakas diyan sa 2nd district mukhang amigo nyo si si Director Tan Berson Construction, Installation of Road Safety Facilities. Yung mga pailaw ito siguro kasi lighting lighting. 48 million. So tingnan mo yung mga kondin na. Pero ngayon ito. Basta puro Berson JG Garcia at saka Mighty Way naman ito. Diyan sa 2nd district. Okay. Ngayon ibalik natin sa 3rd district kasi para hindi ka makaget over sa 3rd district. Kasi doon sa sinabi mo kanina na yung mga proyekto halos sa yung cost ng yung cost ng project iisa. Pag dito sa listahan ko pag nag 42 million, 5 magkakasunod 42 million. So ngayon, yung kuang kasi yung magkano kaya yung agency estimate ng project? Pag ito 42 baka siguro mga mga 45 million. Kaya nilagay nila lang 42. Hula ko lang. Parang ganyan parang kasi ganyan. 42 million itong nanalo Malay mo binawasan nila ng 3 million. 3 million. Hindi, ito 42 million 538. So baka kuan naman 43 million yung kuan yan. Ay, masyadong maliit yung mas tayo maliit. Pag 43 million ibig sabihin 500,000 lang yung yung ibinaba ng malay mo. Yung dive nila, dive ang tawag diyan. Dive. 500,000. Magda-dive sila 500,000. Pwede kung walang kalaban. Ngayon. Mag-isa lang na bidder. Diba kahit piso nga lang ang ibawas sila baka naman yung yung project pinost nila sa PhilJeps ng isang araw tinanggal kinabukasan. Grabe mo tan. Para hindi na mabasa ng ibang kontraktor, sinala lang yung mananalo sa bidding na yan. Parang ganun di ba? So diyan tayo nagtataka Bakit tatlo lang yung namamayagpag na kontraktor diyan sa 3rd district? Dito sa 2nd district, tatlo rin yung namamayagpag. At paano yung mga iba? Sa dami ng mga kontraktor. Tanong mo kanina wala na bang iba? Wala na bang iba? Na kontraktor yan. Sana itong dinidiscuss natin ay marinig din nila doon sa nasyonal. Dahil kung bilangan lang naman ng flood control kasi mainit ang flood control ngayon. Di ba sabi ni Pangulong Marcos doon sa balita mo kanina, yung isang kontraktor na napakaraming mga kontrata na nakuha sa gobyerno. Flood control. Alam mo, naging controversial yan kasi nga napabalitang tumulong kay Senator Cheese. Kaya naging hot seat siya. Correct. Nabanggit din yan ni Pangulo. Kasi nung 2021, 5 lang yung kanyang flood control project. Pero dumami hanggang 44 na flood control ang kanyang kinukontrata noong 2022. Hanggang? Anong 2022? 2022 lang yan. So namayagpag talaga. Namayagpag. Ganito rin yung nangyayari dito sa 3rd district, namayagpag yung tatlo. Kung bilangin ko kaya yung JUSMAC, magmula 2022 hanggang 2025 din. Kaya bilangin ko rin yung Mighty Way, yung flood control nila, tsaka slope protection. Bilangin ko rin yung JG Garcia ng 2022 hanggang 2025. Halos hindi mo na mabilang yung mga kontrata nila. Kaya ko yan. Numbers lang yan. Kaya nga mabibilang ko yan. So marami. Yung kailang project. Ngayon, yung tanong mo kanina, gaano karami rin yung kailang manpower, gaano karami rin yung kailang mga equipments, bakit marami silang project na flood control sa 3rd district? Alam mo, may nakapagbulong sa akin.
baka nga lang itong mga nabanggit natin sa pagkarami-rami nilang kontrata, hindi pa naman natin napapatunayan, may mga proyekto dito na lisensya nitong mga to pero iba ang gumagawa. Nagbabayad sila ng royalty. Magkano yung royalty pa? 5%? 2 to 3 to 5%. Pero mataas na yata yung 5%. So, sitting pretty ang mga kontraktor na ito. Itong may mga lisensya, ay babayaran na lang sila at ipapahiram yung kanilang lisensya para makasali at maipanalo sa bidding. Paano kung nagkaroon ng problema doon sa project? Nagkaroon ng problema, yung sino mananagot? O yung may-ari ng lisensya. Siya yung mananagot. Kaya ito, di ba? Papaano na ito ngayon? Pinapaimbestigahan ni Pangulong Marcos itong naglabasan ng mga pangalan o singatanay nasampulan. Paano ito nung impabayis dalabat may lisensya? Siyempre, mananagot yung may-ari ng lisensya. Hindi managot. Ang dapat managot. Correct. Diba? So, tatatlo lang dyan ang dapat na maimbestigahan. Unang-una, yung congressman na may sakop doon sa distrito. Pangalawa, ang implementing agency. Pangatlo, yung may-ari ng lisensya. Yun lang. Yun lang ang dapat na maimbestigahan dyan. Ito, antayin natin kung ano ang mga susunod na kabanata ni Pangulong Marcos. Abangan natin. Dito lang tayo sa lokal. Itong binabanggit po namin, hindi naman pwedeng itago kung sino yung mga gumagawa. Una, kapag may project dyan, meron kayong nilalagay na information billboard. Nakalagay po doon yung kung sino contractor, kung magkano ang amount, at kung sino ang kung kailan uumpisahan at kailan matatapos. Kumbaga, itong hawak naming dokumento ay yun lang din yung nilalagay nyo dyan. Nagkataon lang na nabilang namin kung sino ang may pinakamaraming kontrata. At kung sino ang may pinakamalalaking kontrata at kung sino-sino yung mga laging nakakakuha ng kontrata. Okay. Ngayon, sa dami ng mga flood control project na ginagawa, mas maganda sana na ang gawin nila yung mga major infrastructure at high impact project. May may nakapagsabi sa akin na hindi pare. Volume na danom. Katon talagang dimulap, wala ni adusyang slow protection dito na tulyaw, di ba? Kasi dyan volume na danom. Sandali lang, dyan volume na project mo to yung dami rin ng flood control project sa Pangasinan na pang-apat sa buong Pilipinas, di dapat atan, ang gano dimulap, maganggano, so ipaway na danom. Ngayon, ang dyan, kaya ang sinasabi pa nila, umapaw yung tubig, dyan sa mga river banks. Yung mga sinasabi lang mga ilog, nandyan yung mga slope protection. So ibig sabihin, yung mababa yung pagkagawa ng river, yung slope protection, kaya umapaw yung tubig. Kasi nga pinadala-dalabat mo na siminto. May gilig. At wala sunibagay, slope protection. Meron na namang nakapagbulong sa akin. Di ba? Meron na namang bumulong. Alam mo pare, pag sa flood control, ano yan? Control nila ang proyekto, control nila ang pundo. Tubong ano yan? Lugaw. O syempre, ang tanong tanan, say tanong mo at timagilad sa may gagawin da, agdalatan na nang. Ayan nga yung problema. Naman, Kaya, ang dapat natin gawin, para malutas yung pagbaha, yung tignan natin yung yung high impact ng flood control project gaya ng spillway, water impounding site, mga reservoir at mga pumping station, yung mga sanay. Mga reservoir. Ngayon, hindi naman makaangal yung district engineer. Bakit? Ay pagagalitan ni sir o kaya ni madam. Ganun ba yun? Baka mamaya alisin siya dyan. Sa pisto? Oo. Kung malakas dito sa port engineering, parang history yata yung ginawa nung magtatay na district engineer. Saan ka ba naman makakita na pagkaretiro ng tatay, yung anak ang sumunod? Kaya nga diba? Napakalakas naman nila. Yung anak, bakit? Wala bang dyan?
Wala bang mga kwalipikado? Pwede ba? Mga qualified na taga Pangasinan ba? Oo, kaya iba na kahit na hindi taga Pangasinan. Ha? Bakit sila marami dito sa Pangasinan, marami assistant district engineer na taga Pangasinan na pwedeng sumunod. 'Di ba mga ganyan kita mo sa first district. Madam Mayet Mendoza, taga Pangasinan. Pero nasa first district. Okay lang, basta taga Pangasinan. Okay. Yung nandito sa galing dyan si Madam Mayet? Galing dyan Galing nga dyan. Siyempre may reshuffle din yan. Reshuffle. Kita mo, parang si Madam Edita Manuel. Nasa second district. Taga Pangasinan mo tan. Pero nandiyan sa second district na basta taga Pangasinan mo. Etong si Gonzales ba? Taga saan ba ito? Dayo. Ha? Ibang probinsya. Batangas, Batanginyo yata yan Hindi ko alam basta. Yan. Ngayon, ang kuan natin dito, napapansin natin dito parang yung mga ginagawang flood control projects Pasakay lupa. Pasakay lupa, yung contractor, parang kuan na yata, scripted na yata. Nagtatanong lang tayo, bakit sila yung nakakakuha ng mga kontrata na yan? 'Di ba? Kaya dapat na maimbestigang mabuti ang mga ito at gaano po katagal yung investigasyon na sinasagawa ng Malacanang sa mga kontratista na ito na nasasangkot sa flood control project anomaly. 'Di ba? May sinabi si Presidente, may mga ghost project pa dyan Sana diba? Naman wala naman na dito sa atin. Sana wala dito. So yun po yung mga punta natin. Meron pang bukas para talakayin natin yung kasunod nitong mga naglalakihang pondo ng flood control at slope protection at mga contractor. Bukas yung total ng flood control na nasa amin diyan sa 3rd district, 2nd district total? Titingnan natin kung itutal natin 'yon. Itutal natin para malaman natin kung ilang bilyon yung napunta sa isang distrito. Matrabaho tayo ibabagam si Kalimantan. Ba't sa siyak ipaninang kulabatan si Karameken no antong taon sugabay mo. So pang contractor tan amount pero may total mo tan. Pero susubukan ko pong susubukan ko pong bilangin at kwentahin itong naglalakihang contractor na ito na paulit-ulit na sila lang ang nakakakuha. Itong si Mighty Way, si JG Garcia, si Jusmac, Raratan. Mamula 2022 kung ilan at kung magkano ang total. Gabay mo man. Ay, siyempre. Nabuwas. Okay. Ay, siya nga pala. Gusto naming ibang issue na. Gusto naming linawin yung nasabi namin nung natalakay namin nung nakarang araw. Saan? Tungkol kay former Councilor Gerald Apicial ng Calasiao. Dahil sandali, harangin kita diyan. Unang-una, wala tayong tinalakay na tungkol sa kanya. Hindi. Palang inaharang na kita. Ang kwan dyan, yung biyanggit natin yung pangalan niya, na binati natin, pero yung nakarinig at nagparating sa kanya, mukhang iba yung pandinig niya. Hindi, ganito kasi. Ang ibig mo sabihin, nasa portion tayo ng greetings. Nabanggit itong si Serbisyong Espesyal. Tama. Okay. Tapos tumalakay tayo ng issue. Blind item. Pero hindi siya yung binabanggit natin doon. Unang-una, kaibigan natin yan. Bakit natin aatakihin ng ganun-ganun na lang? Hindi, na-equal lang. Issue. Yung nakarinig, yun ang may problema. Baka yung isang tainga niya, iba yung pandinig. Kung ang nusay dumarangal nan utoy. Hindi, huwag mo na talosan niya talaga. So, discussion. Kaya, tama yung sinasabi mo. Linawin natin yan. Yung na-blind item namin, ay yan ba yung
yung businessman na walang business. Pero hindi si Kwanto, hindi si tsaka hindi sa Kalasyaw yung sinasabi po namin. Hindi sa Kalasyaw. Ibang lugar yan. Correct. Okay. So yun po. Lalong hindi namin kayang ganyanin si Councilor Apisyal dahil unang-una malapit po sa puso namin yan. At saka mabait po yan. Nag-graduate po siya tatlong termino na konsihal na walang talo. So ibig sabihin yung pagmamahal at saka yung respeto ng kanyang mga kababayan nandyan. Lalo lad si Kamimot. Personal kaarumitan. Matulungin po yan. Yung siguro yung nagparating o yung nagkwento kay Councilor Apisyal, hindi niya naintindihan mabuti. Na-misinterpret niya lang. Pero sa totoo lang, kahit alam ko sa puso ko, ang gaano doon nga lang ng Councilor Apisyal man, ang tatoya aliwan si Katuman. Correct. Duga. Okay. Hoy, good morning kay Majin Acorda. Bless Idol Morning, sabi niya. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan. Malayo, nasa Kwansya ngayon, Ilocos, nasa Ilocos siya, Ilocos. Pero taga Kwan ito, taga Bunlag, Kalasyaw. Siguro yung pero ang mga Agustin taga Kalasyaw yan Kuntalan taga Kalasyaw yan Baka si Mayor Patrick Agustin din yan. Correct. Yan. Si Susana Bungar Bustamante, good morning mga sir, sabi niya. Si Yayo Yoko Batutay tan si Cecil. Greet you kami 42 wedding. Anniversary to Arturo Kagiwa and Cecilia Kagiwa. Ayan, saan ang selebrasyon? Okay. Josie Kines is watching. Good morning po, sabi niya. Si Ronald Pidlawan, kahit na balik-balik tarin mo yung pangalan mo, Ronald, Ronald pa rin. Ikaw pa rin yan. Diyan sa Mahiya, Kalasyaw, good morning. Michael Mariado Sugano, good morning po sa inyo. Okay, pwede pa? Mag-exercise tayo? Pwede. Okay, take it away, Engineer. Good morning sa PAT. Professionalism, accountable at transparency dyan sa Kalasyaw. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Dr. Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Sizun. Nandyan din si Councilor Jopi Loresco. Councilor Ardy Suzuyan. Si Councilor Elias Villanueva. Ayan, good morning. Si Liga President Jose Pares. SK Federation President Nariana Ayay Messina. Councilor Habardani Messina. Good morning. Good morning, Councilor Jopi Loresco. At ganun din si Municipal Administrator Felipe PJ De Vera. SB Secretary Brian Calaunan, good morning. Siyempre, good morning din kay former Councilor Gerald Apisyal. Good morning, sir. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Ano ngayon? Huwebes? Tapos na yung tono. Good morning dyan. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, kay Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicilio, good morning. Morning po. Si Madam Sheila Pinolyar, good morning. Good morning din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Maldan. At gawin din si Councilor Chini Rose Flores, good morning. City Mayor Ayoy Rosilio ng San Carlos, good morning. Vice Mayor Bogs, good morning. At ganoon din si Executive Secretary Juliano Jols Rosilio. Ayan, good morning. Kay si Liga President Buyet Magat, good morning. Saan ka man naroon? Naririto kami. Yun. Ayan, good morning din kay former Barangay Captain at dating Liga President Nanding Estabilio.
Si Kapitan Jonan Estabilio ng Barangay Lilimasan, good morning. At ganun din si Kapitan Joel Cruz. Yun, Barangay Rizal. At si Kapitan Ronnie Daos ng Barangay Mamarlao, San Carlos City. Good morning din kay Don Ramon Bautista, Senior. Region 1 Medical Center. Ayan, good morning sa inyo dyan. At maagang kanya nagigising at pupunta sa kanyang opisina. Naman travel talagang public servant iya. Manlapulanin saman ang gadnatan talagang na ilaluan. Dating board member kasi ito dating vice mayor man. Good morning din kay Dr. Roland Mejia. Ayan, okay, dyan sa Region 1 Medical Center. At siyempre, ganun din, good morning kay City Councilor Marvin Fabian ng Dagupan. Nakikinig palagi yan. Ay, good morning, Konsi. Konsi, kumusta ka? The Dancing Councilor. Ayan, good morning. Sumayaw yan. Yung mga ibang konsyal, kumusta? Yung kumpare ko na... Reyna palagi. Reyna. Na lalaki. Teka. Siyempre, Reyna kasi BE. Correct. Si Kato, laki, si Pare Carlos. Good morning. Kumpare Tan. Ayan. Good morning sa inyo si Vice Mayor Edgar Maminta. Hey, good morning sir. Alam mo, napakaganda yung relationship diyan sa Sangguniang Bayan ng Bimali. At ganoon din yung harmony ng executive at saka legislative diyan sa Bimali. Napakaganda daw kasi yun ang nakakarating sa amin dahil siyempre diyan sa Sangguniang Bayan itong si Vice Mayor Edgar Maminta ay marunong makisama sa kanyang mga membro sa Sangguniang Bayan. Parang siya yung nagpapasipay kung ano man yung mga Kasi balik tadi tanatis na session at kumusta ang tuniran sa Sasagoy? Liburan-turan namin. At siyempre, ganyan talaga. Marunong makisama yan si Vice Mayor Edgar Maminta. Iba kasi, sabi niya naman, tapos na yung eleksyon, trabaho nga natin, magkaisa tayo tungo sa ikakaunlad ng bayan. Nandyan po ako na tumutulong, sabi niya, sa nakaupong mayor. Tumutulong yan. Ayan. Kahit gustong-gusto ng mga taga Bimali yan si Vice Mayor Edgar Maminta dahil walang halong politika yung kanyang serbisyo. Pagkatapos ng eleksyon, serbisyo agad ang ginagawa niya. Kaya napakasipag yan. Napakasipag din na manungkit ng pundo yan sa national government para sa kanyang mga kabayan. Napakasipag at matulungin yan sa lahat ng aspito. Kahit nasaan siya, nasa ibang bansa o nasa ibang lugar, pag tinawagan siya, agad yan na tutulong. Good morning po sa inyo. Susana Bunggar Bustamante, good morning. Good morning sa lahat ng mga nakikinig. Naimbag na bigat kada kayo amin apo dumugag dito Weste 1st District hanggang na 6th District. Si mga pala Paulo de la Cruz. Good morning po sa inyo. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa himpapawid. Magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Team Magtipangasinan, Dennis Muharis. At siyempre dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.